Hey guys, and welcome back to my channel. So for this video, I will be teaching you how to play Sino sa Atin by Eraserheads on your ukulele. So requested song ko ito ni Ali. Ali, nasa langit na ba ako? So salamat sa pag-request sa kanta. So first, grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So, una tayo sa mga chord progressions na ginamit ng kanta. So, sa intro at verse, ang chords ay C, then G, E minor, then F. Okay? So, ulit-ulit lang yan. C, G, E minor, at F. Then, same lang din ang ginamit sa chorus. Okay? So, C, G, E minor, F sa intro, verse, at chorus. Then, for the strumming pattern, ganito lang. Down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, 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 up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, Dahil ang kanta ito ay meron ding riff, meron sa intro, then sa part ng verse, at kung saan. Okay? So, sa riff ay ganito lang. So, punta kayo sa 7th fret ng A na string. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7th fret. Then, pagkatapos yan ay 8th fret. Then, 10th fret. Okay? Then balik sa 8th fret, then 7th fret. So pagkatapos itong 7th fret ng A na string ay dito sa 8th fret ng E. Then balik sa 7th fret ng A. Then balik na naman sa 8th fret ng E. Then 6th fret, same E string, then 8th fret. Okay, so ganito.
Then sa ad-lib, ang chords na ginamit ay C, G, A minor, G, then F, then E minor, then B minor, then balik sa E minor. Then ang first part, then sa second part ay A, then E, then C sharp minor, then D. Sa next ay A, then E, then F, then G. Then pagkatapos yan ay balik na sa C, G, E minor at F. So, yun ang kantang Sino sa Atin by Eraserheads. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.